ito yung sticker banner na ikakabit natin. So ilalagay ko na ngayon. What's up mga bossing, and welcome back to the channel. So today sa video to tuturo ko kung paano magkabit ng sticker banner dito muna sa L3. So papakita ko lang ng mabilisan kung paano ikabit yung sticker banner natin, okay? So ito yung sticker banner na ikakabit ko dito sa L3. Makikita nyo, Mitsubishi Rally Art. So dito ko siya ilalagay ngayon. So nilagyan ko na ng marking, sinukat ko na. Ayan, so mas maganda lalagyan nyo siya ng marking bago nyo siya ilagay para hindi kayo malito kung paano nyo ikakabit at hindi kayo mawawala dun sa mga edge niya sa gilid dito, mga sukat, para pantay siya pag kinabit nyo. So lagay na natin yung sticker banner. Alright mga bossing, so bago tayo magsimulang magdikit ng sticker banner, linisin muna natin yung windshield natin para mawala yung mga ali-alitaw. Ito yung sticker banner na ikakabit natin. So ilalagay ko na ngayon. Didikitan ko muna yung gitna para kahit saan gusto magsimula dito sa side niya, madali na lang alisin yung plastic. So ito muna yung ginagamit kong ano ngayon, DIY na pandikit dito. So sa price tag to actually, wala kasi yung tape ko, nawala. So ito muna. So right, ngayon na ilagay na natin yung sticker, gagamit tayo ng squeegee. So since wala pa yung malapad ko, ito munang ID card ang gagamitin ko. Pwede naman to. At ito yung kasama kasi ng ko. So gawin na natin. Alright, so ngayon na ilagay na natin yung sticker natin, no? Alisin lang natin yung mga hangin para hindi siya bumuka pagka-alis natin yung pinaka-plastic niya.
natin ikabit yung sticker banner natin, linisin ulit natin. So ayun mga bossing, no? Ganun lang kadali maglagay ng sticker banner dun sa windshield ng sasakyan. So sana may natutunan kayo dito sa video na to. And also, syempre, don't forget to like and then subscribe dito sa channel ko. And then pakihit na rin yung bell button dyan sa baba para sa mga new video updates. So huwag nyo rin po kalimutan na follow ako sa Instagram at trip ni Thurling pa rin, syempre. And muli po, salamat po sa inyong lahat. And ako po si Crispy at ito ang trip ni Thurling. Peace out!